mga friends, welcome to my channel. Nandito ako ngayon sa siyudad ng Dagupan. Dito po sa aming lalawigan ng Pangasinan. Dito po yan sa may Arellano Street. Malapit lang po sa may BPI. Tara, subukan natin kumain dito. Dito sa Ole's Kitchen. Bali, nagbebenta sila ng mga Taiwanese street foods and snacks. Tara mga friends, tignan natin at tikman natin. Okay? Mga iba't ibang klase ng mga Taiwanese street foods gaya ng mga to. Meron din silang Portuguese egg tart. Taiwan burger to. Bali, nagkamali lang ang spelling. Okay, mga friends. Mga friends, plain rice. Meron din sila ditong mga Taiwanese candies. Mais, ano pa, orange, assorted. Yan. Meron din silang crispy peanut candy. Yan po. Mga iba pang mga Taiwanese snacks. Meron din sila. Magkano yung ganito yung mata mo eh? Dalawang pizza, may titi. Yan mga assorted sila yan. Para chicken na, burger fries. Para chicken sir, for this po.
friends, bali nag-order ako ng kanilang Taiwan burger. makano na to. 29. Tara, tingnan natin. O ito, mga friends, yan. Bili na po kayo. Yes. Ayan, tingnan natin mga friends. Itong Taiwan burger nila. Masarap, okay? Tingnan ko na. Pagkating ko pa ulit mga friends. Yan o. Yan silang hotdog, Lettuce lang yan. lettuce. Yan mga friends. Picture naman kay ano. Yan o. Yan na naman yan. Yes, ma'am. Pasok po sila. Ano ba kayo ba? Ako po dito dito. Mm. Okay mga friends, masarap. Katakam-takam. Malinamnam. Yummy-yummy. Kaya subukan nyo din pumunta dito. Dito sa Oles Kitchen. Napakasarap talaga mga friends. Promise. busin ko na friends. Mm. Orange Kitchen, ma'am. Okay mga friends. Ayos na ayos. O ano na po, Ako'y magpaparam na. Pero bago po ito ng paalam, Ma'am. yung mga baguhang viewers ng aming mga vlogs ay paki-like at paki-subscribe itong aking channel. Paki-share nyo rin po at paki-hit yung notification bell para updated kayo sa parating ko pang mga panibagong vlogs. Okay mga friends, shout out po sa Oles Kitchen. magkita-kits ulit tayo sa susunod na vlog ko. 39. Kaya dati, tandaan nyo, love ko kayo. Hanggang sa muli. Bye-bye. Now, Thanks for watching. God bless.